Hello guys! Isang simpleng merienda lang po ang lulutuin natin ngayon. Kailangan lang natin dito ng Lucky Me Pancit Canton. At gagawin natin siya ng maarteng sahog. So meron tayong 2 egg. Then bawang sibuyas. Meron din tayo ditong sausage. Laki. At mushroom, cabbage. Lalagyan din natin siya syempre ng black pepper and salt. At siguro i-add natin tong green peas. Bahala na, no? So, chop muna natin tong sausage. Wow! Magic! Okay, so let's start. Syempre, papainitin lang muna natin tong kawali. At sabay ko na rin yung mainit na tubig paglalagaan natin ng noodles. Then, pasensya na, medyo magulo yung camera natin dahil multitasking tayo. So, open muna natin tong Pancit Canton para ready na sila. Hindi na tayo ma-hassle mamaya. Then, ayun, naisip ko lang talaga siya. Nakakasawa kasi yung Pancit Canton ng egg, no? So, naisip ko lang na lagyan ko kaya ng sahog. So, let's see kung anong kalabasan niya. I-prepare na rin natin yung 2 eggs. So, ibibit ko lang to. Then, iset aside natin siya. Para ready na rin siya for later. At dahil mainit na yung kawali, lalagyan na natin yung mantika. At ipa-fry ko muna yung sausage. Ayan. Fry muna natin siya para mamaya is humabol siya doon sa ating ibang ingredients. Kasi yung mushroom and cabbage, mabilis lang naman sila maluto. Kaya, yun. So, hininaan ko yung apoy kasi medyo nasusunog na siya. Ay, wala palang apoy. Basta hininaan ko. Pag ganyan na yung itsura niya, pwede na nating ilagay yung sibuyas at dyan na natin siya gigisahin. Siyempre, add tayo ng bawang. O, diba? Ang tagal ng bawang. Wala kasi akong assistant, guys. So, yan. Sarili ko lang din yung assistant ko. Kaya, minsan talaga, inaaway ko yung sarili ko eh. Kasi, ang bagal kumilos. Isasabay natin na igisa, syempre, lahat ng ating ingredients dito. Dahil, syempre, sama-sama sila dyan. So, yan yung mushroom. And, after nito, sige, pabayaan muna natin siya dito. Check natin yung pinapakuluan natin na tubig. Habang inaantay natin magisa yung mga yan. So, yan. Kumukulo na. Dahil kumukulo na, ilalagay na natin yung noodles. Walang masabi. Anyways, so, yan. Nalagay na natin. Takpan muna natin at pabayaan natin siya dyan maluto mag-isa. Dahil busy tayo, no? So, dahil luto na siya, guys, pwede na nating i-add yung eggs. Ayan. Hindi ko sure kung anong ginagawa ko, pero mukha naman siyang masarap. So, yan lang natin siya dyan. O, add tayo ng black pepper and salt para lumasa naman, no? Then, mag-adjust tayo later kung kailangan pa ba nating dagdagan. So, sa ngayon, ihalo lang natin to hanggang sa maluto yung egg. Then, let's see what's next. Bago natin makalimutan, check natin yung noodles natin. Ayan, so hahaluin ko lang to. So, pwede na to, papatayin ko na siya at hahayaan ko na lang muna siya dyan. Then later, i-drain natin siya. So, balik tayo dito sa ating ginigisa.
mukhang okay na to siya. So, pwede na nating ilagay yung repolyo. So, habang inaantay natin lumambot yung repolyo, i-drain muna natin tong ating noodles para hindi siya ma-overcook dahil sobrang init pa rin niya. So, ayan, na-drain na natin. Kaya, balik ulit tayo dito sa ating ginigisa. And, na-realize ko, ang pansit, diba, yung sahog niya may toyo. So, instead na mag-add tayo ng salt, naglagay ako ng konting toyo dyan. And habang niluluto ko to, tinitikman ko na siya. Parang gusto ko na siyang kainin kasi satisfied naman ako sa lasa. So, ayan. Ready na yung ating sahog. So, i-flex ko lang ang hindi ko maintindihang ginisa na mushroom, na may sausage, na may itlog, na may cabbage. At lalagyan ko pa siya ng green peas at simmer ko lang ulit ng konti. Hahaluin ko. Ayan, mayroon pang siling kasama yan para medyo spicy. Hilig ko talaga maglagay ng sili sa kahit anong dish. Minsan, pagka hindi nalagyan ng sili, yung sili na buo, dinudurog ko na lang sa kung anong ulam meron kami. And syempre, hindi mawawala yung Pancit Canton seasoning natin. So, ilalagay ko lang muna silang lahat dito sa maliit na bowl. Then, i-mix ko siya. Kapag kasi dinirect natin siya sa mismo nung noodles, namumuo siya minsan. Hindi ko alam kung napapansin nyo. So, haluin ko lang itong mabuti. Saka natin siya i-mix doon sa ating noodles. Para even lang yung pagkaka-mix ng seasoning sa noodles. Yeah. Diba? Bakit ba ako nag-e-explain? So, dahil ready na ang lahat, ipipresent ko lang sa inyo yung aking maarting Pancit Canton. So, ayan. Hope you guys like it. And, pwede nyo rin siyang gawin. Very easy lang. And then, kung gusto nyo rin ilagay yung kung ano-ano na meron kayo sa ref. Simpleng Pancit Canton na presentable, lalo na kung meron kayong bisita at medyo kahul na sa oras. Pwede nyo silang gawan ng ganito. So, thank you guys for watching and God bless. Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know that's la la life. Baby, let it be.
enjoy the